Pinalakas ang sektor po ng turismo sa bayan naman po ng Infanta sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong tourism center kahapon, Enero 26. Ayon sa Tourism Office, inaasang magsisilbing venue ang pasilidad para sa iba't ibang aktibidad ng bayan at gawaing pang kultura, partikular na sa turismo. Ipinahayag naman ng Sangguniang Bayan ng Infanta na magiging plataforma ang tourism center sa pagpapakilala ng kultura, kasaysayan at likas na yaman ng bayana. Dinaluhan ang inauguration ceremony ng mga opisyal ng LGU Infanta at ng mga kinatawan ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o yung TIEZA matapos ang pagkilala ng proyektong o pagkaantala ng proyekto dulot ng pandemya ng COVID-19. IFM News. IFM News. IFM News.